Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Angkol, Tago, And Tita Tanya Chinita. Isang mapagpalang araw sa lahat ng mga suking tagapakinig ng programang Mga katas ng nakalipas. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Gian, 36 years old, mula Santa Ana, Maynila. Isa po akong single dad. Maaga po akong nabiyudo. Kaya naiwan po ang aking dalawang anak. At buti naman, andyan ang aking mga biyenan para tumulong sa pag-alaga. Nagkasakit at nagkaroon ng komplikasyon ang aking yumaong asawa. Nahirapan po akong mag-move on, call and teach. Pero kinakaya ko po, alang-alang sa aking mga anak. Buti na lang at mabait ang aking mga biyenan. At doon pa rin kami nakatira sa kanila. Halos mag-4 na taon na mula nung pumanaw ang aking asawa. At dito na nagsimulang tumagas Ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Mama and the doctor said, pagbilang kong 3, nakatago na kayo. Howdy Carabao, di batutin, batin. Meow! Galing ni Kuya Junjun, di na siya bobo. Hoy, ikaw bata ka. Sino nagturo sa inyo na? Lolo, ikaw po lagi naririnig ko pag nag-YouTube ka po, sabi mo bobo. Ang kumaingay. Uy, Papa. Papa! Ano Andito po? na si Papa! Lolo, andito na si Papa! Anak, may pasalubong akong dala sa inyo. Papa, I miss you so much! Namiss din kita, anak. Papa! Ma, ano po? Papa, may tatanong ako sa'yo. Bless po, Papa. Papa. Ma, mag-bless mo na ako kay lola mo. Ay, dumating ka na pala. Diyos ko, itong manugang ko na to, Gian. But kain ka muna at nakaluto na ako. Ang mga bata, ang mga anak nyo, nakakakain na yan. Okay po, sige po. Pero, saan ka ba galing? Sa trabaho po. Yung ano boss, ba nga trabaho mo? Nakalimutan. nagdadrive po ako. Yung Nagdadrive ka, private oo. po. Yung boss ko kasi, bumiyahe po kami Batangas, kaya ginabi na rin kami pag-uwi. Bakit tumagas ang gas? Itong asawa ko talaga. Bumiyahe ng Batangas. Hindi tumagas yung Masarap talaga ang lomi doon. Diba? Kaya nga po, bumili rin po ako para pasalubong. Salamat, pero bawal yan sa... Gusto ko ng lomi. Gusto ko ng lomi! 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 Papa, gusto rin namin ng bagong mami. Mami!
Mami! Hoy! Ingit ka lang, Lolo! Gusto ko rin ng bago. Anong sinasabi mo dyan? Bagong pagkain. Ikaw Para talaga makakain napakalandi tayo. mo. Gusto mo ng bagong mami. Pakalandim, di ka pa rin nagbabago. Kanor, maghain ka na't sabay-sabay tayong kumain at pagod na pagod yung manugang mo. Ay, hindi ho. Ako na ho. Hindi, kami na. Ikaw ay bisita namin. Alam mo namang mahal na mahal ka namin itong mga apo din namin. Ah, sige na, ako na bahala dito. Papa, Tara, tulungan niyo ako mga bata. Tara. Hindi po, may tanong po ako kay Papa. Oh, Bad ano yun, words po ba yung send nudes? Nakita ko kasi chat ni Lolo. Chat ni Lolo dun sa cellphone niya. Huwag kang mag... Bad po ba Bad yun? yun, bad Ano yun. ba nagsasabihin nun? Bad yun. Ang ibig sabihin nun, parang basta bad yun. Huwag... Hoy, narinig ko yun ako, ha? Lolo, bad pala yun? Pero bakit mo nisasabi? Tulungan mo na ako dito. Okay po, five little monkey, hand-me-down. Gian, may sasabihin sana ako sa iyo. Ano po? Wag mo kaming alalahanin kung inaalagaan namin ang mga anak nyo ng yumao mong asawa. Mahal na mahal namin ang aming mga apo, pero mukhang kailangan mo ng bagong makakasama sa buhay. Wala pa akong iniisip na ganyan ngayon, eh. Kasi, ang focus ko sa mga bata po, eh. Siyempre, tamo, walang naglalaban ng damit mo. Tamo, ang dumi ng kwelyo mo. Baka gusto mong Di po, okay lang po. Talaga bang okay lang po sa inyo kung makahanap man ako okay ng lang sa amin bago? dahil hindi naman kami yung katulad ng mga ibang magulang dyan ng madamot. Paano gagawin Nasa kabilang buhay na yung anak namin. Namimiss man namin yun. Pero, Hoy, kain na tayo! wait lang, na-drama pa eh. Ano? Namimiss ko nga po yung anak niyo, eh. Alam naman namin mahal na mahal mo yun, pero paano gagawain? G. Kumuha ka na ng makakasama sa buhay, di ba, Kanor? Ay, sakto yan, dalawa na. Ano yun? Ang ibig ko sabihin, isa-isa lang, huwag mong dalawahin. Ayun, tama. Sayang akin sana yung isa. Anong sa'yo ang isa? Ang sinasabi ko, naghain ako ng plato, dalawa sa akin yung isa. Saan ang galing ang pato? Doon sa palayan. Saan ba? Wala naman pala yan puro kanto na dito Huwag kayong mag-alala. Kung makahanap man ako, magpapaalam naman po ako sa inyo, lalo na sa mga bata. Ay, kahit huwag ka na magpaalam. Isang araw surprise mo lang kami. Basta maganda lang yan. Kaysa sa, dapat papantayan niya yung ganda ng anak namin, ha? Di ba, Kanor? Sakto, Gian. Pero baka lukuhin ka niya, dapat may tester. Sinong te-testing? Baka may kaibigan ka. Huwag ako. Kasi nagbago na ako, eh. Oo, Loyal na ayusin ako, mo dahil sa impyerno ka mapupunta pag namatay ka. Galing na ako doon. Pinabalik na ako dito. Ayaw sa akin. Baka agawan ko ng pwesto. Kaya ngayong init dito, aircon pa yan sa akin. Kain na po tayo. Kain na tayo, sige. Tama na yung dramahan na yan. Mga bata, kain na kayo, mag-pray na kayo. Junjun, ikaw mag-pray. Kuya Junjun, hi! Ikaw na pe-pray. Sige. Kawawa naman, demonito pa naman yan. Ay, kayo mga bata kayo, ha? Umayos In the kayo. name of the Father, Sige. the Son, the Holy Spirit, Amen. Nakakalungkot din po mag-isa. Kaya palagi akong nagdadasal at kinakausap ko ang aking yumawang asawa na sana'y payagan niya ako kung sakali mang may mahanap akong bagong babaeng mamahalin. At tila sinagot ang aking mga panalangin ko, Lantits, dahil sinubukan ko pong mag-download ng dating apps. Alam na At alam.
pwede mo pa downloadin. At doon ko po nakilala si Regina. OFW po siya sa bansang Jordan. Isa siyang single mom at may 2 din po siyang anak. Mula nung nagka-chat kami ay halos araw-araw na rin kaming nag-uusap at nagvi-video call. Hi, baby loves. Ay, baby loves, kamusta ka dyan? Okay naman ako. Nagustuhan mo tong suot ko? Ayun, sexy mo naman pero may balot eh. Pwede tanggalin konti. Hindi, wala na nga wala na nga tong bra eh. Ha? Tanggalin mo. Hindi, syempre. Uy, grabe ka naman. Isang shoulder, isang shoulder lang. Ganun ba yun? Sige na, isang shoulder lang. Sige na nga. O, pikit ka muna. Okay. 1, 2, 3. Ayan na. Wala man, sige nga. Wala, kita ko wala eh. Grabe ka Ganun talaga. mo lang Baby loves, pag nagkita na Ganun mo lang. lang yung blazer mo isang beses. Sige na, Juan. Sige na. Mga baby loves, naman niya kiss mo. Grabe naman, sa'yo lang naman ako ganyan. Dapat lang. Pero, kasi kapag pinakita ko, di wala nang, Wala, shoulder lang naman eh, shoulder. Ayun, Sige, isa lang. Yan, 1, 2, 3. Ay, ang puti. Eh, syempre, para sa'yo lang yan, baby loves ko. Oh, baby loves, kailan ka ba uwi dito? Next year pa ba? Malapit na? Kapit na. Excited ka na? Oo naman. Eh, kaso... Kasi excited na ako makita kay kaya bibilisan ko yung pag-uwi. Talaga? Pero, eh, tatagal ka ba dito? Baby loves, hindi. Alam mo naman, yung mga bata, yung mga anak ko, hindi pwede yun ng, So, matagal ako mawala ng trabaho. uuwi ka sa inyo, then kita tayo, pero saglit lang. Ganun ba yun? Saglit lang. Oh. Ikaw ba tanggap mo talaga yung mga anak ko? Oo Ako kasi naman. tanggap ko yung mga anak mo. Oo naman, tanggap ko. Basta, uwi ka na. Gusto ko na kita makita. Excited ka na? Salubungin mo ako sa airport, Basta diretso na. Saan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Baby. Nagkita na nga kami makalipas ang 3 buwan. Umuwi na ng Pinas. Si Regina. Ito yung nakikita ko sa video. Aray! Ba't mo ko kinagat? Ganyan talaga, ganyan ako magmahal. Masakit. Aray! Ganyan pagmahal ko, kinakagat ko. Ganon ba? Ako rin. Aray! Babawi ako sa'yo. Ay! Ano ba yan? May pasagad. Dito. Baby loves, tagal ko itong hinday. Ang sarap mo pala talaga. Confirmed. Talaga? Uli ka dito. Gagawin. Talaga, baby loves. Baby loves, pero yung usapan natin na huwag kang magtampo kung hindi kita pwedeng i-post sa Facebook. Tsaka, pasensya ka na kung di pa kita mapapakilala sa mga bata tsaka sa mga magulang ko. Sorry na. Alam mo naman, komplikado ako. Kasal ako sa una, di ba? Ayoko kasing sabihan na, uy, papabaya ako. Tapos yung mga anak pinapabayaan. Eh, wala ka namang kasalanan eh. May kasalanan yung ano mo eh. Eh kahit na, pasensya ka na, low-key lang muna tayo, hindi pwedeng i-announce to. Sana makahintay ka until pwede na. Sige. Ha? Yan ang gusto mo. Huwag ka na magtampo, baby loves ko. Baby loves. Huwag ka nang tampo dyan.
Ang mahalaga, sa'yo ako, akin ka lang, di ba? Huwag kang mag-alala. Huwag ka na. Ito naman. Ibabalik ka na mamimiss na kita Para naman sa future natin to Basta huwag mo kong i-post kahit may picture tayo dyan sa cellphone mo, ha? Akin lang to, para makita kita. Love you. Love you. Thinking about our younger years. Inintindi ko na lang po si Regina Colantits. Ayoko namang madaliin ang lahat. Lalo pat kasal pa rin siya sa ex-husband niya. Halos 5 taon na rin silang hiwalay. Ang sa akin naman ay kung anong ibigay ay tatanggapin ko po. At halos 2 linggo lang siya sa Pinas. At kaagad din siyang bumalik sa Jordan. Okay pa kami noon. Subalit makalipas ang 3 buwan, Pasensya ka na. Gandito na lang tayo. ano namang nagawa ko sa'yo? Wala kang nagawa. Actually, nasa akin ang problema. Kasi alam mo naman, di ba, kasal ako sa una. Magiging malaking issue to sa atin. Alam mo nga, minsan nagtatampo ka kapag di kita pinopost. Di ba sabi mo nga, yung asawa mo naman yung naunang ng babae? Oo. Pero, naawa din ako sa mga anak ko kasi parang hindi pa nila kaya matanggap na magkakaroon sila ng ibang tatay bukod dun sa tunay nilang ama. Pasensya ka na, ayoko na. Wala ka na magagawa, ayoko na. Tama na. Regina naman. Pag kinulit mo ako, ibablock kita. Para mo na rin akong binlock niyan Kasi ang kulit mo, ayoko na nga. Naiintindihan mo ba? Hindi mo ba ako mahal? Ikaw na sigurado. Alam mo ba, pinapalitan ko na yung asawa ko, yung dati kong asawa sa puso ko dahil napalitan na siya sa'yo. Natutuwa na ako. Nagpaalam ako sa kanya. Alam ko masaya siya. O di salamat, salamat kung minahal mo ko ng higit pa sa asawa mo. Pero ayoko na nga. Ako nga yung may problema. Bakit ganun? Ayoko na, Gian. Tigilan mo na ako, huwag mo na akong kulitin. Ayoko na. Regina! Gotta take a little time. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!